Hi guys! So welcome and welcome back dito sa ating YouTube channel. So kung first time mo dito sa ating YouTube channel, so don't forget to click the subscribe button and also please click the notification bell down below para ma-notify ka sa mga videos na i-upload ko. So ang video na to ngayon guys is about to sa ating pag-giveaway. So kung hindi pa kayo nakasali sa ating pag-giveaway, pwede pa po kayong sumali. Sundin nyo lang po lahat ng mechanics sa pag-giveaway na to. At saka guys, gagawa tayo ngayon ng video kung step by step kung paano gawin yung mechanics ng ating pag-giveaway. At the most important guys is mag-subscribe kayo sa dalawang channel na to na Amore Authentic Bags and Amore Homestyle Cooking. Kasi siya yung nag-sponsor ng ating pag-giveaway na Guess at saka MK Bag. At habang binabasa ko guys yung mechanics dito sa phone, so makikita nyo din sa screen kung paano ito gawin ng tama. So yung unang mechanics natin is watch, subscribe, like, and click the notification bell sa dalawang channel niya na Amore Authentic Bags and Amore Homestyle Cooking. So napaka-importante yan guys. So pangalawa, watch all her videos sa dalawang channel niya at mag-iwan ka ng comment na related sa video lang. So, panoorin mo lahat ng videos niya sa dalawang channel niya. Mag-iwan ka ng comment dyan na related lang sa video na pinapanood mo at lagyan mo sa huli ng hashtag Amore and Neslie giveaway. So, yung number 3 naman is follow mo siya sa Facebook na Zenaida Canilaw. And then yung number 4 naman guys is follow mo siya sa Instagram na Amore Homestyle Cooking. And then naman yung number 5, share all her videos on Facebook with the tagline hashtag Amore Homestyle Cooking, hashtag Amore Authentic Bags, and hashtag Amore and Neslie giveaway. So, ganun lamang guys kasimple yung ating mechanics at hindi kayo magsisisi kapag kayo ang mananalo or sumali kayo dito sa pag-giveaway na to. At i-announce namin yung winner ng giveaway kapag naglampas na ako ng 10k subscribers. So, guys, kapag dito kayo sa aking videos or sa mga videos ko, nag-leave ng comment na hashtag Amore and Neslie giveaway. So, parang hindi yun counted guys. Kasi dun ako pupunta sa channel ni si Zenaida Canilaw na Amore Authentic Bags and Amore Homestyle Cooking. Dun ako pupunta sa mga comment section at saka i-check ko kung sino yung nag-iwan doon ng mga hashtag na yan at saka sa Facebook. So, makikita ko din naman yan. So, yun naman guys. And thank you so much si Zenaida Canilaw for making this 10k giveaway possible. At saka good luck sa lahat ng mananalo or sa dalawang winners na mananalo. So, good luck. And good luck sa lahat na sasali. So, thank you so much guys for watching this video. At sa mga bago pa lamang dito sa ating YouTube channel, so please click the subscribe button and also please click the notification bell. So, thank you so much guys for watching.